Alright, so welcome back guys. Welcome back, alam mo dami subscriber. Pero ayun, we're going to review this Redmi Note 8 so ngayon. At nabili ko siya sa Lazada at halos kararating lang niya. So bakit tong phone na to? Bakit nga ba? Kasi gagawin ko siyang gift ngayong Father's Day. It's a perfect gift ngayong Father's Day. Dahil ang masasabi ko, ang unang-unang wow factor niya is yung price point. Ang price point niya ay sobrang sulit na sulit dahil hindi na compromise yung specs niya. I mean, sumasabay siya sa mga flagship killer phones like Poco and something like that. So, tara, review natin to. So, sa kahon pa lang, tibay. Matibay. Paano masabi? So, ang kinuha natin na variant ay 4GB RAM and 64GB ROM. At ang sinasabi nga nito Type-C cable. So, try unboxin natin to. Pero bago yan box, kunin natin ang may wagang espada. Lagot ko sa Redmi. So, unboxin natin. Wait lang. So, yun, huwag niyo ako i-judge guys. Oh, satisfying. Huwag niyo ako i-judge guys kasi first time ko lang din mag-unbox ng phone. Mag-vlog ng unbox ng phone. So let's check it. Gusto nyo marinig. Wow. So, tingnan natin itong phone. Tabi muna natin ito. Alright. Tigas. So yan. As usual, bulletproof na naman ang kanilang casing. Parang iPhone pa rin. Again, 64GB to in natural blue. So yan. All in all, ang ganda dahil yung screen battery ratio niya, sobrang masulit yung screen size. So itabi muna natin to. So una makikita sa box ay ito. Tingnan natin naman. Alright. So syempre yung SIM ejector tool, meron tayo niyan. And ang napakapal na user manual or user guide. And then meron siyang libreng clear jelly case. Let's check it guys. Alright. Nga. Again, fingerprint nga pala sa likod guys. So, ito na yung phone. Pero bago ang phone, tingnan muna natin nasa ilalim. Tabi natin ito. Alright. So, okay, wala siya kasamang headset. Kasi ito natin ang standard nila. Same sa phone ko nung Xiaomi. Nagkaroon ako ng phone dati yung Xiaomi Mi 9. By the way, sobrang sulit nun. By the price point, sumasabay siya sa S10. Yung phone na yan. So, meron siyang kasamang, ilang watts kaya ito? I think ano siya? Ito. Meron siyang kasamang, hindi nakalagay. Pero feeling ko itong mga ganitong standard na brick or charger brick is 18 watts. Kung di ako nagkakamali. Pero yun. So, yun yung laman ng box. So, itabi natin itong mga to. Tingnan natin sila. Dumi. Siyempre mayroong cable. At ang cable niya, let's check, Type-C. So again, as I mentioned sa previous kong vlog, na itong Type-C video na to, Type-C cable na to ay mas mabilis compared sa regular, the micro USB or yung Type B. Kasi dito, mas mabilis siya. Tingnan lang yung specs din sa internet kung bakit yung sabi ko. And then, dito na tayo sa phone. So, ito na ang hinihintay ko. Alright. So, naka-indicate nga dito sa sticker pa lang ng phone na to na sinasabing meron siya 48 megapixel, 6.3 inches sa body ratio niya or screen size niya
And again, ang sulit din dito, biro mo sa price na ganito, sa around 7K, 7K ka ba nabili to? Sa around 7K or 8K or 9, nakalimutan ko, sorry guys. Pero ilalagay ko sa description. Biro mo, meron na siyang quad camera, 48 megapixel. Para sa ganitong phone, malaki na yung 4,000 mAh. And then, Snapdragon 665 na. Pasok po sa mga entry-level phones. So, ang most satisfying din sa lahat ay ang pag-pipil nito. Alright. Yun guys. Ewan ko nagiging nyo ha. Wow! Sobrang sarap sa makiramdam. So, yan. Wow! Ganda ng kulay. Medyo, yun nga lang, medyo yung downside niya, medyo fingerprint magnet siya. So, ayan. Punasan muna natin. Ayan. So, dito yung quad camera niya. Again, 48 megapixel. And nakalagay dito Redmi. And then, dual SIM. And meron siyang, pwede siya lagyan expandable storage ng micro SD card. And then, also, nakalagay yung model niya. So, right. Try natin boot up. Search kaya. Let's check. Sabi dito, Redmi. Tingnan natin ito. Okay. By the way guys, MIUI 11 siya. Pero ang alam ko, mag-release na ang Xiaomi ngayon ng MIUI 12. Pero check natin din. Alam ko pwede rin siya update. Bibigyan ng Xiaomi ng update. One eternity later. By the way, thank you M Express sa pagdala sa akin nito ng well packaged din. In fairness, ang bilis dahil in-order ko siya last week lang. So dumating agad. So, na-boot up na natin siya guys. Na-setup na rin. So, tingin ko ang refresh rate niya ay standard pa rin. Kagaya ng ibang phones. Hindi pa siya sumasabay sa 120Hz ngayon or 90Hz frame rate or refresh rate. Pero, sobrang goods na siya. Kumpara sa entry level phone, sobrang sulit na siya. So, ang huling gagawin na lang natin ay ang camera test. Sa camera niya, sa sinasabi ko meron siyang 4, isang normal portrait, isang 2 times at isang wide lens niya. So check natin siya. Meron tayong siyempre model dito sa ating model. Check natin siya. Ano muna 1 times or 1x 1 times and 1 times. Alright. Try natin yung wide. Okay. Try natin yung parang macro niya. Ooh. Wow! Sobrang sulit guys. And syempre yung 48 megapixel niya. Nagmamalaki ng 48 megapixel. Wow. So, sa camera, nakita nyo na guys. So, front cam, siguro next time na. Pero sa front cam niya, ang alam ko sa front cam niya, meron siyang 12 megapixel na front cam. And sa video niya naman, meron siyang, ginagamit niya pa rin yung main camera niya. And, gusto niyo try sa video? Sige, try natin. Try natin sa video. 3, 2, 1. Sa phone na to, again, so sulit siya. Ang pinaka main selling point nila dito is yung price. Price talaga ang unang-una sa lahat. Pangalawa na lang yung specs. Again, specs niya sumasabay siya sa mga flagship killer na phones like, and yun nga, sa music, lahat. Sobrang sulit siya sa halagang 8K. Hindi ka natalo dito. And again, itong phone na to ay para sa gift ko sa father mo. Again guys, thank you for watching this. And please like this video and subscribe. Thanks.